Ako guys, for today's video, magluto tayo ng marag biyay. Ayun, ipa-golden brown lang natin yung ano natin. Onion at saka garlic. Ayan, maglalagay din tayo ng tomato fresh later. So while nagpa-brown ako niyan, ayan. Nagsaing na din ako kasi white rice lang tayo ngayon. Ayan guys, naglagay na din tayo ng dahon ng karapata. Ayan yung leaves. Karapata leaves. And then ilagay natin yung chicken. Paano muna natin, pakupsan muna natin. And then maglagay na tayo ng fresh tomato and the baharat. So maya-maya maglagay tayo. Napakupsan na nato, ibutang na itong kamatis. Ayan, isang himabaw sa bowl na maliit. And then, maglagay tayo ng baharat at saka yung maji niya. Andyan na lahat. Ayan, igisado lang natin siya guys. Lagyan na natin siya ng tomato paste. And then, igisado natin siya ulit. And then, maglagay na tayo ng tubig. Ayan, more tomato paste para magbigay siya ng magandang kulay mamaya sa ating niluto. Mag-juicy-juicy yan siya mamaya guys. Ayan, haluin lang natin, i-mix natin siya. Tapos maglagay tayo ng tubig at saka black lemon. Maglagay tayo ng black lemon isa and then tubig ha. Ayan, maglagay tayo ng tubig guys. Ayan guys, ayan. Ganyan lang kadami yung tubig hanggang sa maluto yung ating manok. And then haluin natin, and then takpan natin, and then hintayin natin siya na mag-juicy guys hanggang sa maluto yung kanin natin. And then habang magpakulo tayo nito, habang hintayin natin na mag-juicy siya, maglaga din tayo ng patatas at carrots. So ayan guys, nalaga na namin yung carrots. Ano na to, malambot na siya. So mamaya pag mag-juicy na yung manok natin, ilagay natin to lahat. Yun. So ayan o guys, ang ganda na niya tingnan. Yan, juicy na siya, pero hintayin lang natin na maubas-ubas yung sabaw niya bago natin ilagay yung ating patatas. So ngayon maglagay tayo ng coconut powder. Ayan. Haluin lang natin. And then takpan natin siya ulit. Ayan guys. Okay na siya. Ilagay na natin yung ating patatas. Haluin muna natin. And then isunod natin yung kusbara leaves. Ayan. Isakakumkum lang ng kusbara leaves guys. Ayan. Lang natin siya. And then hinintayin lang natin siya guys na medyo makubas talaga yung juicy talaga. Ito juicy na po siya. Kaso lang mas malapot pa dito. Ayan. Tomato paste guys. Kasi parang kulang pa siya ata sa kulay. Ayan. Para maganda po siya tingnan. Ayan. Haluin lang natin. Takpan na natin guys. So ayan na guys. Luto na po ang ating ulam na marag biyay. So ready to serve na. See you later. Isi-serve na natin to guys. Bye. Ayan guys. Ito na ating marag chicken. Ready to serve na po ang ating food for tonight. Yan po ang dinner ni Tatay Thursday night. Ayan. Thank you for watching. Bye!